nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners natin ngayon, kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Ano kaya nangyari kanina at hindi ako makuha nila? Pero ito ngayon, may pumapasok na. Sir Nems, okay na ba? At sa Boom Radio, baka i-ano natin. Wait lang sa Boom Radio. Wait, okay na daw, okay na daw. So anyway, hope sa Boom Radio. Wait lang Boom Radio. Nahirapan sila kanina. May mga announcement pa naman tayo. Okay na daw. Thank you, Sir Nems. And of course, wait lang kung anong nangyari at hindi nila ako makuha sa Facebook. Tawagan ko uli yung Boom Radio. Boom Radio. Asa na ba yung Boom Radio? Boom Radio. Dapat kasi makahook up po ang Boom Radio in Daet, Camarines Norte. And of course, kasabay na po ang OK FM in Daet, Camarines Norte. Try uli natin ang Boom. Kung makuha na nila ako. So anyway, sa mga listeners, andito ulit tayo, Sunday edition ng ating programa, HCI CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako uli ang inyong lingkod, si Mami Linda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. So, hello po, Boom Radio. Hindi po. Naka-live na po ako sa sir? Naka-live na ako sa Facebook. Paki-try nyo po na maka-hook up. At message nyo po ako pag okay na. Inulit ko kasi yung sa Facebook ko. May pumapasok na po. Naririnig na daw po ako. Thank you po. Paramdam kayo, sir, pag okay na po. Salamat po. Ayun, tinatry natin kasi itong Sunday edition ng ating program na kung saan ay okay na daw. Sabi ni, okay na sa radio. Si Ma'am Eva O'Malley dyan sa Bacon District, Sorsogon City. Okay, so sa mga listeners natin, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. Medyo na-delay lang yung pasok natin kasi nagka-problema yata yung aking Facebook, okay? Anyway, maraming salamat sa mga nag-avail ng free health consultation dito sa CMD Center in Legazpi kahapon and back-to-back with dyan po sa CMD Center in Labo, Camarines Norte. Congratulations po sa aking mga staff at syempre maraming salamat sa napakaraming tao na patuloy na nagtitiwala sa ating grupo, sa ating mga produkto dahil ang ating products tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sa operasyon. Hello kay Ma'am Jenny B. Abordo and Ma'am Angie Padilla. Okay? So, anyway, unahin ko uli yung announcement natin dahil magkakaroon tayo ng Health Symposium dyan sa Camarines Norte. Dalawang event natin dyan, dalawang venue that will be on January 20, Saturday po. 9:30 a.m. at Giselle's Garden. Pero yung may mga for follow-up, po, 9 o'clock dapat nandun na po kayo. Para mauna na po kayong mabigyan ng attention. And of course, the following day, January 21,
Diyan naman po tayo sa Hills and Garden, Labo, Camarines Norte, 9 o'clock. At ganun din po yung mga for follow-up ay mauna na po kayong pumunta. Okay po? Good morning kay Ma'am Roche, Dulva. Ano bang pronunciation? Roche. Claros Dulva and Ma'am Arlene Manyaol. Okay? So, yan po ang mga event natin na gagawin dyan sa area ng Camarines Norte. And of course, dyan sa area ng Daet, sa ZMD Center in Daet, free consultation po kayo lagi dyan. Basta nandyan si Sir, ay free health consultation po kayo. Now, yan ang napakagandang maka-attend sana kayo ng gagawin natin na health symposium dahil dito ay tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Dito, hindi natin pwedeng iasa kung kani-kanino yung ating health. Tayo po ang may dala ng ating katawan. Hello kay Ma'am Arlene Manyaol. Live from Buhi. Bukas na at 7 a.m. Ay, ba, nandyan si Ma'am Arlene Manyaol. Ang inyong stockist dyan sa Buhi, Camarines Sur. Oo, mga sipag ito mag-asawang to. Dyan umiikot din sa mga areas dyan. So, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell BioJuice. Tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin sa operasyon. Good morning, Ma'am Sara Sarco and Ma'am Sanyata Garcia. Also pala dyan sa mga listeners natin dyan, sa area ng Paracale, magkakaroon din kayo ng free health consultation ay gagawin po dyan on January 22. Monday po, January 22, Monday, free health consultation dyan sa CMD Center in Paracale. Harapan yan ng Tugos Elementary School in Paracale. Oo, take advantage. Mga taga Paracale, yung mga malalapit dyan, take advantage po kayo. But of course, dito sa Legazpi, open naman po tayo ng Monday to Saturday. Kahit walang schedule yung free health consultation, pwede kayong pumunta kasi tuloy-tuloy po ang ating health consultation. Monday to Saturday, 9 a.m. to 5 p.m. Malaging mayroong mag-aasikaso po sa inyo. Yun nga lang yung ginawa natin na one day na para full force yung ating mga staff. Okay? So again, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717. 0939-904-0717. Good morning, Ma'am Josephine Hantik. Oo, saan ba kayong area, madam? Pero ayan, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayong mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Tried and tested. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga sakit ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. The perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell BioJuice. Tried and tested po yan. Good morning, Ma'am Mariel Gasillos. Happy birthday po sa iyo, ma'am. Oo, yan. Sa mga taga riyan, excited uli ang iyong lingkod. Lalo yung may mga minomonitor natin dyan na may mga health problems na sana po ay makakasiguran pala ito si Ma'am Josephine Hantik. Good morning, batchmate ko, Mr. Ruben Gongona.
Yung may mga ano natin, the best talaga maka-attend kayo ng gagawin nating health symposium because the best doctor to yourself is you. Iba po talaga yung maka-attend kayo ng gagawin natin na health symposium. Pagtutulong-tulungan po namin. Turuan kayo paano i-manage ang inyong mga problema sa kalusugan. Kaya nandyan uli ako sa inyo, mga taga Camarines Norte ngayong weekend para doon sa gagawin natin na health symposium. Ngayong Saturday, January 20, gawin na natin 9 a.m. para yung mga for follow-up, yung mga for check-up, ay makaano na rin, mauna na po kayo. Okay? And January 20 yan, Giselle's Garden sa Jegualinian Street, Barangay 7, Daet. And of course, January 21, 9 a.m., Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Andyan ako sigurado. Dahil kami ay patuloy dito sa ginagawa natin na mission to help restore the health of people. As of now, okay na yung hook up. Salamat po, Boom Radio. Oo, salamat po sa inyo. Okay. So, ulitin ko lang yung aking text hotline. Text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717. Taga-Bongga, Bakakay po. Oo, Napiri family, Ma'am Lenny Belen. Oo, Asko po, 42 years old. Minsan po nahilo po ako. 80/70 BP ko. Ano ba't kayo nahihilo? Mga taga-Bakakay, andyan ang CMD Center sa Bakakay. Visit Ma'am Michelle Biescas at CMD Center. Mamaya po ay i-announce ko para malaman ko ano talaga yung dahilan. Bakit ka nahihilo at you're di ka pa naman matanda, ha? Oo. Visit ka doon para mag-guide ka properly what's the best thing to do with your health problem. Okay. So, sa mga listeners natin, tandaan natin na ang number one cause of death dito sa Pilipinas or maybe it's around the world, pero dito noted yan, dito sa Pilipinas ay ang sakit ng may mga hypertension. O, sino mga hypertension yan? Dapat maingatan, mapababa yung ating blood pressure at ganun din kasi pwede yan mag-cause ng maraming komplikasyon. O, yung may mga hypertension dyan, it's not enough na kayo ay mga iniinom na synthetic drugs. We need to check and correct your lifestyle kasi the number one cause of death ngayon ay heart attack. Ay nako, yun ang ayaw kong mangyari sa buhay ko. Heart attack, if not heart attack, stroke. Tandaan dahil yan sa may mga hypertension. At kung may mga iniinom kayong gamot, it's really not a guarantee na hindi na kayo atakihin. Take our product. Guaranteed ang ating product. Hindi lang sa mga heart disease. Pag kayo nag-take ng aming product, hindi lang yung heart disease ang matutulungan, kasama na po yung iba pang mga sakit-sakit ninyo. Okay? So yan, ulitin, tandaan natin, the number one cause of death is heart disease, a heart attack or stroke. Number 2 is cancer. Ay nako, maraming may cancer ngayon. Oo, ano man ang mga sakit ninyo, pag naagapan ay matutulungan. At number 3 is kidney disease. Kaya naman maraming dialysis center ang naka-ready ngayon dahil alam nila sa sobrang kainom ng mga synthetic drugs at yung mga maling lifestyle natin ay ang hantungan natin ay pagkasira ng ating mga kidney. Siyempre, kailangan na kayong magpa-dialysis. Prevention is always better than hospital bill. Okay, good morning sa batchmate, Ma'am Tess Michael Lopez. Okay? So, maiiwasan po yan kung marunong tayo. We need to check and correct your lifestyle at gumamit na po kayo ng aming produkto. Katulad nitong magpa-play ako ngayon kasi yan, di ba? Bigyan natin ng diin, ng focus, ang may mga sakit na hypertension na pwedeng mauwi yan sa heart attack or stroke. Pakinggan natin, ito, sakit sa puso. Nako, ilang araw na sa ospital. Ang tanong, gumaling ba talaga? Pero ito, pakinggan natin ang kanyang kwento.
Okay, meron po ako uling bisita dito sa aking opisina. Napakaganda talaga ng kanyang kwento, kung ano nangyari sa kanya. Pero siya na lang po ang magkwento. Madam, anong pangalan niyo po, edad at taga saan po kayo? Ako po si Leonel Alaurin, taga Pawa, Legazpi City, 44 years old. Ayan, ma'am. Nang napunta ka po dito sa CMD office, ano po yung mga health problems niyo before? Meron po akong sakit sa puso, cardiomegaly. Hindi po ako makahinga ng ayos, hindi po ako makatulog na nakaplat ang unan. Lagi pong mga 5 unan ang ginagamit ko, nakaub-ub lang po ako hanggang umaga noon. Okay. So, ganun ang sitwasyon mo, madam. Ikaw ba ay, ilang buwan na ba yun na nararamdaman mo? Sobra pong 1 month. Sobrang 1 month. Nagpa-hospital ka po ba? Opo, na-confine po ako ng 12 days sa ospital. 12 days. So, walang pagbabago doon sa nararamdaman nyo? Wala pong pagbabago. Lumaki po ang tiyan ko noon ng halos parang buntis na 7 buwan. Tapos, wala pong pagbabago noon. Hanggang sa narinig ko po sa radyo yung programa ng CMD, pumunta po ako doon. Gumamit po ako nung CMD mineral drops, tapos yung juice nila, tsaka yung CBF. Ma'am, ilang araw mo po na ramdaman yung pagbabago sa iyong health? 1 week lang po, napakalaki ng pagbabago ng naramdaman ko. Nakatulog po ako ng flat na yung unan. Hindi na po ako natutulog na nakaub-ub sa unan. Nakahiga na po ako, nakaka-flat na po ako. Pero ma'am, sabi mo dati dahil nahirapan kang huminga, pag akyat mo pa lang dito, tigil-tigil ka. Ilang tigil ka dyan sa hagdanan? Mga 6 pong tigil bago ako makaakyat sa opisina nila. Pero ngayon po, dire-diretso na. Ayun, ma'am. So, sa ngayon po, ilang weeks na po kayong umiinom ng Health Code International products? Bali, 3 weeks pa lang po. 3 weeks pa lang? Grabe, ganun. Very amazing, madam. Pero, kumusta naman, ma'am? Ang tulog mo ngayon, kumusta na po? Ayos na po yung tulog ko, maganda na po yung tulog ko, pati yung pag-ihi ko, ayos na rin. Bakit dati hindi, Hindi po. Diit lang po ang ihi ko noon. Diit lang. So, yung pala, puro tubig na yung nasa. Opo. So, ma'am, salamat po sa maganda mong pagsishare. Naguglo ko na ngayon na akalain mo yun, na in days lang ay gumanda ang iyong pakiramdam. So, ma'am, anong ma-advise mo po sa mga makakapakinig ng testimony mo? Una po, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil itinuro sa akin yung CMD. Tapos, nagpapasalamat din po ako sa CMD. Kung sino man pong may mga mabigat na karamdaman, subukan nyo po. Talaga pong napakaganda. Ma'am, maraming salamat, madam. Kunin ko po uli ang pangalan mo at taga saan po kayo? Ako po si Leonela Alaurin, taga Pawa, Legazpi City, 44 years old. Thank you very much, ma'am. Ayan, di ba? Sakit sa puso. Oo. Sinimplihan lang ng ating product. Kaya tandaan sa mga taong may hypertension, delikado kayo na magkaroon ng mga sakit sa puso. Kaya nga naman, marami ngayon, nako, malaman mo, naglalakad-lakad pa lang. Pero malaman mo, biglang goodbye Philippines na dahil sa heart attack or stroke. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. Hello kay Ma'am Argentina Habla. Okay? But of course, to all of you, sa mga listeners natin, hindi lang po good health ang sinishare namin sa inyo. Kasama po ang kabuhayan. We need retailers, we need distributors. Join our group. Napakalawak ng market natin. Tandaan, 90% ng population ng Pilipinas may problema sa kalusugan. Sabi ni, ano ko sa iyo, mate, ha? Ang aking center, mamaya. Madali mo akong mahanap kasi nandun ako sa 2nd floor. Hindi ba yung dating Shangri-La restaurant noon? Nung panahon natin ng high school. Iba na ngayon, Denver's Computer Shop na sa baba. Nasa 2nd floor po. Andito ka ba, mate, sa Legazpi? Oo, paramdam ka dyan. So anyway, eto pa. Ito isang minomonitor natin at bumabalik-balik na to dyan sa CMD Center in Daet. Gusto ko kita, Sir Ferdinand Tondo.
na grabe, isa ring desperado pero natulungan ng ating produkto. Oo, pero mas maganda na raw yung resulta ngayon. Pero ito parang days pa lang o weeks pa lang siyang gumagamit ng ating product, pero ang ganda na kaagad ng epekto sa kanya. Sakit sa puso, pakinggan po natin. Okay, nandito pa rin ako sa DAET, katatapos lang ng ginawa naming health symposium. Meron ako ditong napakaganda ng experience sa paggamit ng ating product. Naging desperado na siya, pero eto ngayon, iba na ngayon ang aura niya at iba na yung kwento niya. Sir, i-share mo naman ang kwento mo. Pangalan, edad at taga saan po? Ako po si Ferdinand Tondo, bali po dalawa ang residential namin sa likod ng Chongwa sa Mantagbak. Puro 4 Mantagbak at saka sa Barangay Mambalite. Kilala po kami dyan. Edad niyo po? 57 na po ako ngayon at na-diagnose po kasi ako nahimatay po ako nung dinala po sa provincial hospital dito sa Daet at nawalan po ako ng malay at nang ito di echo po nila ako, yun po lumabas na severe na po yung aking yung heart problem ko. Kailangan ko po ng operasyon, open heart surgery, valve replacement at sa katarantahan ko po naghanap po ako ng doktor at napunta po ako dun sa Philippine Heart Center at nag-apply po ako yun po sa charity, nakapasok naman po ako. Actual po, naka-schedule na po ako sa Philippine Heart Center, kaya lang po, narinig ko po sa radyo kasi ang sakit-sakit na ng puso ko, narinig ko po sa radyo ang CMD, kaya nangihina po ako nung pumunta ako diyan sa clinic ng CMD sa Diego Linian. Itrinay ko po yung CMD at nakita ko po yung pagbabago po talaga hanggang ngayon. Nung unang 7 days ko po pag-inom niyang CBF sa kayang CMD, naramdaman ko po yung parang hinahalukay ang tiyan ko. Tapos siguro mga 9 days or 10 days ay grabe na po yung katotoilet ko sa sa produkto. Pabalik-balik po ako ng at yung pakiramdam ko po parang yung tulog ko po maganda na. Dati hindi ka nakakatulog? Ay, grabe ma'am. Pabangon-bangon. Every 10 hours, every 1 hour, every 10 minutes, pabalik-balik kasi ihi ng ihi. So, hindi ka masyadong makakatulog. Pero ngayon po, hindi ko na nga namamalayan ang anak ko. Andiyan na pala sa loob ng kwarto. Tulog na tulog ako. Hindi ko na namamalayan. Pero yung health problem mo, sir, ilang buwan ba o taon mo na yan na naramdaman? Na-detect po ako nito nung magki-kidney donor po sana ako sa pamangkin ko nung year 2019 po yata yun. O na-detect po na may rheumatic heart disease pero binaliwala ko po yun. Kala ko hindi lalala. Ngayon po lumala nung April, ngayon lang pong taon. Lumala na po siya. Acute na po talaga siya. So, ibig sabihin, bago pa lang yung paglala niya, sir. Minsan, kaya-kaya mo lang. So, kaya nahimatay kayo. Pero ano na po talagang pakiramdam ko masama na kasi para na akong lasing palagi, nahihilo. At yung pain po ng puso ko iba na talagang parang laging umaalon. Nangihina ka talaga. May mga iniinom ka no na synthetic drugs? Marami po, 5 klase po araw-araw. Pero Huwag ka nang mag-mention ng pangalan ng... wala naman pong pagbabago, ganun pa rin. So, Ilang buwan pong iniinom mo yun? since April po, nag-ano po ako. Tapos nung po at kinakapos din po ako sa financial, itinigil ko nung maano ko po yung CMD, itinigil ko na po yung CMD na ako nakatutok. So nakita ko po yung pagbabago talaga. Nag-CMD ka? Nawala po yung nakakaano na nga po ako, nakakatabas na dyan sa paligid ng bahay. Tapos yung tulog ko maganda na. Tapos yung puson ko dati para kung tawagin binubusiaw parati. Wala na siya. Saka yung sakit ng ulo ko nawawala. Maganda na po ang tulog ko. Saka yung pagdumi ko, dati hirap akong dumumi. Ngayon, nako, pagod ako sa kato-toilet. Pabalik-balik pa ako sa toilet. Yung parang mga taba na yata yung lumalabas sa bito ko. Kasi mga kulay puti, saka kulay green yung mga lumalabas. Sabi ko, ano kaya ito? Talagang sumisirit yung puwet ko. Kaya, so yun po, kumanda po yung pakiramdam ko. Hanggang po ngayon, siguro po nasa period of recovery na po ako. Oo. Ilang days ka nang nagtatake ng product? Since November 2 po ako nag-start ng Wala pang 2 weeks.
Siya po, maganda na. 2 weeks pa lang. Oh, ganun Pero po. may pagbabago na. Yung pain po, naramdaman ko kasi tinetesting ko siya eh. Minsan tumatakbo ako. May sakit pa siya konti, pero hindi na masyadong kagaya noon. Talagang pag nakaputol nga ako ng yung saging na titibain mo sa puno. Yung saging, nabubuhat ko na nga. Yung isang bulig na, nabubuhat ko na siya. Wala man lang akong naramdaman sakit. Hindi na ako masyadong Ano ka na, sir? hindi na ako 2 weeks masyadong pa lang. hindi na ako masyadong hinihingal. Ituloy-tuloy lang po. Anong message masasabi mo sa mga, maka-inspire tayo sa mga listener? Sa mga katulad ko po na may sakit, tuklasin lang po ninyo ang produkto ng CMD. Subukan po ninyo, hindi lang po ninyo subukan, gawin po ninyong parang maintenance na po ninyo at makita po ninyo ang pagbabago sa sarili ninyo. At para po kasi katulad ko na medyo minsan kinakapos talaga sa financial, wag po kayong mawalan ng pag-asa kasi nandyan po ang ating gobyerno. Ang ginagawa ko po kasi nagpapakonsult po ako sa doktor, tapos hinihingi ko yung medical certificate, yung reseta. Lumalapit po ako sa mga government agencies natin, gaya ng Dong Tulong, ng Malasakit, ng DSWD. Handa po silang tumulong sa mga kagaya nating kinakapos sa financial para po makasurvive tayo sa ating mga maintenance. So, yun po ang ginagawa ko. Kaya wag po kayong mawawalan ng pag-asa na mahirap kayo, wala kayong pera, wala na kayong malalapitan. No, subukan nyo po, tatagan nyo po ang loob nyo, alisin nyo ang hiya ninyo. Kasi ang national government naman po natin is handang tumulong sa mga nangangailangan. May budget po ang ating DOH para sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Andyan po sila. At yung pong mga natural medicine natin, gaya ng CMD, napakabisa po, napakalaking tulong po sa atin. No need na po kayong operahan, gumastos ng kung magkanong milyon halaga ng pera. No need na po. Andito pa ang CMD para makasave po tayo sa ating mga gastusin po. Para po ang CMD nga po is pangmasa eh. Kasi yung presyo po niya, nag-try na rin po ako sa ibang naturopathy kasi pero yung presyo po talaga niya is ang mahal po talaga. Pero ang CMD po, pangmasa ang presyo. Effective po. At kikita po kayo kung gugustuhin po natin. No? Pang negosyo po, pang kabuhayan, pangkalusugan din po natin. Pangalan po uli? Si Mr. Ferdinand Tondo po. At maraming salamat po talaga sa CMD. Malaki pong tulong. Ayan, maraming salamat Sir Ferdinand Tondo for sharing your experience. Akalain mo yan, isang taong desperado. 2 weeks pa lang gumagamit ng ating product ay ang laki na kaagad ng pagbabago. At sabi nga dyan sa CMD Center in Daet, mas gumanda yung health niya ngayon. So if you are listening Mr. Ferdinand Tondo, sana magkita ulit tayo. Nandyan ako sa inyo. Mga taga Camarines Norte, please attend our health symposium that will be on January 20, 9 a.m. Dyan sa Jusel's Garden, Jergolinian Street, Barangay 7, Daet. And January 21, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9 a.m. din po. Paano yan? Paano kayo maka-attend dito? Bumili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD. 620 with freelance na yan. Hindi kayo magugutom. Marami kayong matututunan dahil tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Sabi nga, knowledge is power and prevention is always better than hospital bill. Hello sa aking batchmate, Ma'am Floriden Kalimlim and Sir Boyd Ebdani. Oo, yan. Sabi ni batchmate ko, Ma'am Tess Lopez. Ayan, interesado siya. Visit ka sa center ko. Message ka lang kung kailan ka pupunta. Okay? So, yan po. Sa mga taga Paracale. Oy, Paracale ha. Free health consultation ay gagawin po dyan sa Paracale. Kailan yan? Ngayong, tingnan natin. Para tinitingnan ko yung date na 22 kung kakayanin ng schedule. January 22, 9 a.m. to 1 p.m. lang po. CMD Center in Paracale, harapan ng Tugos Elementary School. Okay?
So yan po, sa mga listeners, maraming salamat sa napakaraming taong patuloy na nagtitiwala sa ating produkto. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Huwag niyong sayangin yung panahon na ma-rejuvenate kayo, na matulad kayo sa amin, na dumating ang time, hindi na problema ang kalusugan. O di ba dati puro sakit, pero hindi na po ngayon. Okay? Isa pa dito, kaya pa ng oras natin na isang taong desperado rin na narinig lang yung aking program, taga Nabwa ito. Nabwa, Camarines Sur, isang desperado, akala niya wala ng pag-asa. But God makes miracles for those people na nagdadasal. Lalo na nanawagan na kayo kay Lord. Paano ka nagagaling? Ito, pakinggan po natin paano siya natulungan ng ating Power Trio. Pakinggan po natin. Nag ako sa radyo. May ano po kasi kami yung grupo namin kay Eli Soriano. Nakikinig po ako. Minsan nahulog po yung cellphone. Bigla ko pong narinig si Ma'am Melinda na gusto mo pang gumaling, sabi niya. Pumunta po ako ni Gaspi. Kahit nahihilo ako. Ninenervous ako, nanginginig ako sa bus. Todo-todong pawis ko po. Grabe, talagang kinaga ako nakapunta sa kanila. Nung pong pagpunta ko sa kanila, sabi ni Sir, ilang taon ka na kanya? 38 ka ako. Tinignan niya ako, parang 53 na daw ako. Ang itsura ko, nung may sakit ako. Sabi ko, bumili po ako ng CMD. 3 days pa lang po, naalis ang nervous ko, lahat po ng sakit ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa CMD. 3 days lang po. Aanin mo po yung pera kung may sakit ka naman. Hindi ka masaya. Kahit wala kang pera, wala ka lang sakit. Okay lang po. At least. Kaya nga po sabi ni Ma'am Melinda, pag meron kang CMD, parang may puti ka sa bahay. May sakit ka sa ngipin, konting 3 patak lang, maalis. May sakit ka sa ulo, inom ka lang ng CMD, maalis. Kaya yun lang po. Pero teka muna, Sir Roland. Kasi minsan, tinitext mo sa akin nang dahil na desperate ka sa iyong mga karamdaman, ano mga yung gusto mong gawin na sana noon? Akala mo wala ka ng pag-asa. Magpapakamatay na lang po. Pero yan, ngayon, gusto mo ba magpakamatay? Ay, hindi po. Masarap po palang mabuhay. Ayan, palakpakan natin si Sir Roland. Ayan, as usual, madalas ulit-ulitin ang inyong lingkod. Lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan. Kaya napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. 20 years na po ang ating company. Opo, ako, 20 years na ako user ng product. Diba? Madalas sabihin ko, when I was 43, feeling ko I was on my 60s already. That was 20 years ago. Hindi na po ngayon. Wala nang synthetic na drugs. Samantala noon, para na nga akong drug addict kasi araw-araw, intake ng mga pain reliever, antibiotic, gamot sa sipon, sa ubo. Grabe, para na akong nauupos na kandila before. Hindi na po ngayon. So sana po, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Sa mga tao may mga health problem, naku, visit CMD centers. Oo, para matulungan po kayo. Hello kay Sir Josuel Jesmo, dyan sa Santa Elena. CMD Center in Santa Elena. In Ma'am Jeng Santos, sa head office natin. Okay, so, anyway, sa mga listeners natin, mga taga-Bakakay, open po si Ma'am Michelle Biascas ngayong Sunday. CMD Center in Bakakay, and of course, hanggang 12 noon siya. Opo, alam ko open na kaagad dyan. Para yung mga hindi available ng weekdays, Sunday po, minimit niya yan, umaga po. Dyan sa CMD Center in Bakakay, Albay. And of course, dito sa Legazpi, syempre, pag nandito ako sa Legazpi, nag-o-open po kami. 9 a.m. to 3 p.m. lang po to serve you people sa pangangailangan nyo ng ating mga produkto. Okay, so banggitin ko lang. Itong mga kasi ang bilis ng oras natin. Dyan sa area ng Camarines Norte, dagdag natin na retailer ng ating product sa King's Pharmacy, sa Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salamat sa pag-welcome ng aming product dyan. Dyan sa King's Pharmacy.
And of course, sa mga taga Magallanes, Sorsogon, may CMDI retailer po natin ang TGP Pharmacy sa Magallanes, Sorsogon. Diyan din sa Butika sa Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Adovis, Kasiguran, in front of Kasiguran Technical Vocational School. May CMD Center po tayo sa Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. Ma'am Joy de Silbulos, Purokwan, Kawayan, Manito. RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Daragay, malapit sa Ragay Central School. Ma'am Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuahan East, Legazpi City. Oo, at later siguro mapapakinggan na rin tayo sa Catbalogan City. Oo, later pa. Later pa kasi medyo hindi available yung staff natin na nagra-radyo doon sa Catbalogan, Samar. Okay? So, dito na tayo sa iba natin na mga CMD Center at mga active na mga distributor. Ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Ito, pakinggan na lang po natin yung iba natin ng mga CMD Center at mga active distributors. Okay, para sa pangangailangan natin ng mga CMD products, bumisita lang dyan sa area ng Camarines Norte, CMD Office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, Infant Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. And mayroon tayong mga authorized na mga outlet sa Farmacia ni Kiana, Centro Robinsons, in front Municipal Hall. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalane, Paracale. Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalane. Mr. Holito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Margel's Pharmacy sa sentro ng Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matakong, San Lorenzo, Ruiz, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital sa Barangay Talubatib, Labo. At sa Camarines Sur, CMD Center at Dortree Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur at Top JC Marketing. Sa L&L Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Andiyan din si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. CMD Center, at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. At meron tayo sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Andyan din po si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. CMD Outlet at Zone 1, Barangay San Antonio, Tito's Restaurant, Pili, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Si Amdistaki Center sa San Pedro, Vera, Catanduanes. At meron tayo dyan sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station. Sa area ng Masbate, Ma'am Aida Amor Cerillo Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. CM Distaki Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Harapan lamang ng Banco de Oro. Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate. Harap lang ng Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7,
Barangay Bagumbayan, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon, Jeneline Mangampo, Porokto Inang, Pilar, Sorsogon, Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Comadcad, Casillas, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Centro, Pilar, Sorsogon, CMD Office at Room 204, ACM Building, Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan lamang ng Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Sa JNC Store, sa Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. At sa 1st District of Albay, andyan si Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL, Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Office at 2nd floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biesca, CM Destaque Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Office at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, at Top DM, Mixers Paint Center. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Nahapunan, Bakakay. At syempre dito sa Legazpi City, ang aking CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am, Ayan, bilisan na natin. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok Borocan, Rapo-Rapo. Joan Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Mr. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 38 Bakma Nito. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Rowena Neo at Avon Outlet. Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Okay? At Ma'am Eden Bardalo sa Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Rowena Marfil, Noah Marfil Grocery, Market Site, Legazpi. Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church, Sarti Commercial, Market Site, Daraga. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Angelo Maral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Poro, Legazpi City. Andyan din po sa Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. In front, Common Elementary School. CMD Office, 2nd floor ng Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Central, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Sa Calius Bakery in front, Barangay Hall ng Homapon, Legazpi City. Oo. Of course, asa na yung isa? 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon, Saunya, Pereña, ground floor, Kamalig Market. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC, Ginobatan, Ami Canseco sa Boardwalk, Service Center Market Site, UWAS, Ultrapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, CMD Office at 2nd floor, sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Polangi, at sa 2nd floor,
Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ma'am Rosana Rehis, care of Barangay Office o Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Ma'am Nea Pasino, San Francisco, Ginobatan. Okay? So sa mga listeners natin, ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig. O sabi ni Sir Nems, pwede daw ako mag-extend. Kawara man po, misa ngunyan. Ay, what marang misa? O sige nga, konti pang oras kung okay lang na mag-extend. Kasi na-late tayo kanina. Na-late tayo kanina dahil hindi ko alam kung bakit yung aking Facebook ay hindi kaagad nag-work. O sige, Sir Nems, mga 10 minutes siguro. Mag-play uli ako para sa inyo ha, mga listeners. Wait lang, hanap ako ng talagang matinding testimony dito. Bakit nga ba kailangan natin yung ating CMD? Wait lang po ha. Ang dami natin actually na magagandang testimony, paano nakakatulong yung ating product. Oo, wait lang Sige, pinagbigyan ako ni Sir Nems. Pwede daw. Salamat Sir Nems diyan sa DCGB Legazpi. Oo. Tingnan natin kung anong mga maganda pang testimony. Actually, ang dami natin na mga magagandang testimony, paano nakakatulong yung ating mga product. Oo, tried and tested naman talaga. Kaya hindi tayo nahihiya, hindi tayo nagdadalawang isip na i-share sa napakaraming tao. Kasi mismo ako is a living testimony restored by Power Trio. O sige, isa pa. Wait lang yung aking speaker. Wait lang. Ito napakatindi to. Bumata pati yung mga itsura nilang mag-asawa nung nagkita uli kami dito sa folder 1. Oo, kaya lang di na ako napabalik ng Iriga kasi magagaling na po yung ating mga leader dyan sa Iriga City. Pakinggan na lang natin yung isang nakakatuwa talaga yung kwento nito. Pakinggan po natin. Okay, may ano pa rin ako dito. Nandito pa rin ako sa Iriga. Meron ditong magandang testimony kung paano nakatulong sa kanila ang ating mga produkto. Sir, anong pangalan nyo po at taga saan po kayo? Ako po si Waiter General, taga Sagrada, Iriga City. Ilang taong gulang kayo, sir? 47. 47. Ano po yung health problem sa family nyo? Ba't kayo na-attract ng ating CMD products? Yung una kasi noon, simula nang ako ay bata, hindi man lang ako nagkasakit. Pero inabuso ko yung katawan ko dahil ang akala ko malakas talaga ako. Dahil ako ay laking vegetarian ako. Kahit ano talaga kaya ko yung katawan ko noon. Nasa 74 yung kuwang ko, yung kilo. Pero ngayon nasa 60 na lang dahil nagkasakit po ako na tumaas po yung acid sa aking katawan at nagkaroon po ako ng ulcer. At na-hospital po ako sa Tigawon at sa loob po ng 2 araw ay gumastos po ako ng 14,000 doon po sa Tigawon. At tapos po lumabas ako at rinisitahan ako ng halaga ng kapsula gamot galing sa butika ng halaga ng 4,000 at iinumin ko sa loob ng 1 buwan kalahati. Pero isang linggo pa lang, hindi na po ako makabangon. Kaya may pumunta sa akin doon na matanda na nagpa-analyze dito sa CMD. Sabi niya, pumunta ka doon sa CMD. At pinilit mo ko yung sarili ko at pumunta ko doon sa CMD. Talagang lupay-pay ako. Pinilit ko lang yung sarili ko na pumunta doon. At naabutan ko yung staff niya doon, staff sa CMD. At nakatapos inalyze niya ako. At napakataas ng acid ko pala. Kaya pala sumasakit yung likod ko, ang ulo, lahat sa aking katawan. At naghihina ako. At makatapos noon, bumili ko ng mga product nila. Tumingi lang ako dahil kulang yung dala kong pera. At within 4 days po, hanggang 5 araw, eto na po ako, nakatatrabaho na. At pakatapos po na ako ay makarecover din, patuloy akong umiinom ng CMD at nagkasakit na naman yung asawa ko. Sabi niya, wag mo kong dalahin sa ospital dahil wala na akong yung inopera na bagay yung kanya, yung abdo. Inalis na yon dahil may bato.
Huwag mo na akong dalhin sa ospital dahil bibigyan na naman ako ng synthetic drugs, ng mga gamot, baka mamatay na ako. Kaya dinala ko din doon sa CMD at nadatngan ko si Ma'am Jael doon at inalyze niya ang asawa ko at napakalapot na ng kanyang dugo, yung kanyang blood sugar, acidic na rin siya. At yung asawa ko palaging tulog doon sa, natutulog na siya doon sa upuan dahil wala pa si Ma'am Jael dahil nasa radyo pa siya. Nang dumating siya, hindi pa siya dumadating, pinainom na po siya ng 10 ganito. Ano yung pinainom na yon? Yung CBF. Pinainom po siya ng 10 ni Ma'am Jael at pinainom ng 10 patak doon sa isang baso ng CMD. Within 2 minutes po, 3 minutes, yung asawa ko tumayo. Sabi niya pa, malakas na ako. Pagkatapos, umuwi kami doon sa Sagrada at ngayon po, nagwawalis na yung asawa ko. Kaya ngayon, pinabili niya ako ulit ng CMD para niya mapagpatuloy tayo sa pag-inom ng CMD. Kaya po salamat sa Diyos at salamat sa CMD na ito ay dinala po niya sa amin dahil sobra-sobra na po ang gasto namin sa aming pamilya. Salamat sa CMD, sa loob lamang ng hindi nga 1 linggo, 4 na araw lang ay nakarecover ang asawa ko at ako nakarecover at ngayon ay patuloy na nagpapalakas ng aking katawan. Maraming salamat po. Sir, kunin ko ulit yung pangalan niyo po. Ako po si Regional General, taga Sagrada, Irigas City. Ayan. Akta ditong dalawang yung mag-asawa. Nung nakita ko uli sila, nagulat ako, bumata yung mga itsura nila at masigla. Opo, ganun po ang mga user ng ating product. Kaya ang ulit-ulit natin pag-invite sa inyo na may mga problema sa kalusugan, i-goal nyo rin po na magayan nyo po yung nangyari sa amin. Kami po ay nakawala na sa mga synthetic drugs, na rejuvenate kami the natural way. Oo. Okay, so ayan. Ubus na yung overtime natin. Maraming salamat, Sir Nems Flora, dyan sa technical department ng DCGB. Mag-extend daw ako ng konti kasi kanina nagka-problema yung ating Facebook. Hello kay Sir Orly Del Rosario and Sir Generoso Gioquino and Sel. So anyway, sa inyong lahat, pwede nyo naman po, for those people na may mga kaibigan sa ibang lugar, na may mga health problems, pwede nyo pong i-share sa kanila yung Facebook Live at mapapakinggan nyo ako even Monday to Thursday. Meron tayong program, hindi lang Sunday ha. Monday to Thursday, dito sa Legazpi, 6:30 to 7. Yon. Pero iba naman dyan kasi ginagamit rin ng ibang radio station dyan sa sa OKFM in Daet. 10 o'clock, Monday to Thursday, 10 o'clock. At sa Boom Radio naman ay 11 naman ng AM. So ayan, maraming salamat sa lahat ng mga taga-subaybay. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people and hoping na mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Of course, hindi lang good health, kasama po ang kabuhayan. We need retailers, we need distributors. Opo, napakagandang negosyo. If 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health, we have a very wide market po ng ating mga produkto. Tried and tested yan. Good health, good business. O gusto nyo rin, financial freedom. Kahit nandito kayo sa Pilipinas. And of course, kasi dito kami binless talaga ni Lord. Nung senior namin ang senior, yung kagandahan ng ating mga product, marami nag-join, marami po ang natulungan. Hindi lang sa health, kasama ang kabuhayan. Free travels, local and international. And of course, yung nagkaroon tayo ng chance na makatulong sa napakaraming tao. Okay? So maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Mga taga-Legazpi will open 9 a.m. to 3 p.m. po ngayong Sunday. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.